Good morning po. Si Leonie po to, nagbabalik. Kumusta na po kayo? Ngayong araw na po to, ang first novena ng St. Michael. Meron po kami motorcade. So, motorcade po ni St. Michael. Samahan niyo po ako. Salamat po. Pesos mo, oh. 30. Kamura, eh. Punta kitang kay, kitang tete po to. Ako na ata. Oh, paano nga po? Busnya po pupunta po bayang ni tay. Ting kolong-kolong ka kaya rin nga. Asa keye? May aliway natin kolong-kolong yan. Manay na lakay. Nawasa. Kayo nawaso. May mga nakiklampat. Sir, sunod kayo po kayo din eh. Lele pa yun ako dito po ito nga pala rin siya.
Johnny! Deng, maka-live vlog, Deng. Puri mang i-live kay Ken Metong. Maka-live din. Maka-live din. Ito yun, lebasan tayo. San Miguel naman ka? Hello po. Hi! Good morning! Kasi pag-stay na kayo ng Pilipinas. Viva, viva! Viva! Chimila! Ba! Pag-stay na beside me ba? America.
Ito pa yung Beto.